6 na araw bago ang pagbubukas ng school year 2025 to 2026. Kumpleto na ang school supplies ng dalawang anak ni Angelica na nag-aaral sa elementarya. Maaga daw siyang namili dahil bukod sa ayaw niyang makipagsiksikan pa sa dagsa ng mga mamimili, mahirap na daw na baka tumaas pa ang presyo ng mga school supplies. Nung last year po, medyo po mahal-mahal. Pero po, nung pagbili ko po dun sa daraga po ako kasi nagbili ng mga school supplies mo ng dalawa kong anak. So yun po, naka-discount po ako ng, yung notebook po kasi po, nabili ko po yun, 19 pesos per each po. Pero po, na-discount ko po siyang 12 pesos na lang po. Kaya yun po, nakamura-mura pa ako dun sa notebook. Tapos yung papel naman po, lapis, same lang po yung presyo, katulad po ng last year. Ayon sa Department of Trade and Industry Bicol, 52% ng mga gamit pang eskwela ang nanatili sa dating presyo. 15% naman ang bumaba ang presyo, habang 9% naman ang nagkaroon ng pagtaas sa presyo. Sa kabila nito, patuloy ang ginagawang monitoring ng kagawaran sa mga retailer at suppliers para masiguro kung nasusunod nga ba ng mga ito ang tamang presyo. Ang Department of Trade and Industry po, lagi regular mi pong pingagibo ang pag-monitor kang school supply. So, monthly, pag bago po, season kang opening kang school opening, monthly po kami nagkakandak ang price monitoring. Pero pag kinipabot na po ang klase June 16, weekly po, nagluluwas po sa mga pag-iriba para po magbantay kanyang presyo ng mga school supplies. Siniguro naman ni Sumbon na mananagot sa batas ang sino mang lalabag sa price guide. Nahiling ta po na nagbabalgar sinda dumas, pigpapaluwas na guide kan DTI. So naghihiling po ngunyan, kung may nahiling po kamo, sumamagurang po ngunyan, naghihiling, kung may mahiling po kamo na mataas ang presyo kumpara duman sa price guide, pigpaluwas kan Department of Trade and Industry, pwede po kamo magdulog sa pinaka-aral ni pong provincial offices kan DTI para po ma-actionan ta po yan. Kung sakali man nagkaigwa pagbabalga sa araw po kayan, siyempre po, according sa Consumer of the Philippines, may kakampangon sindang formal charges kung igwaman. Samantala, sa mga may katanungan o reklamo sa kalidad ng mga school supplies, maaaring magsadya sa pinakamalapit na opisina ng DTI sa inyong lugar o bisitahin ang consumercare.dti.gov.ph o mag-email sa reporttosec@dti.gov.ph. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.